Mga kaibigan, ito na naman, napakagandang joke na naman mga kaibigan, itong ahantog ko sa inyong ito. Ngayon, may kakilala ho ako, na barkada ko, taga Batangas ho. Doon siya nakatira sa Batangas. Ngayon ho, wala siyang maisipan. Lumuwas ho dito, umuwi dito sa Mindoro ho. Ay nagpangita ho kami ngayon, pumunta sa bahay. Sabi sa akin, pare, Alibuyong! Oy, pare! Magandang umaga! Ako, pare, tuloy! Misis, magtimpla ka ng kape. At nandito ang ating parehin. Galing Batangas pala rin. Si paring Pepe. Pare Pepe! Oy, pare Alibuyong! Saan galing? Pare Batangas? Ay, ayos nga niya. Ito pare, may katanungan ako sa iyo pare. Tunay ka talagang taga Batangas, galing kang Batangas. Abay, siyempre naman Alibuyong. Ay, taga ron ako eh. Ay, saan mo pa naman ako papauwiin? Kundi talaga sa Batangas. Kung tunay na taga Batangas ka pare, isulat mo yung Batangas na walang ba. Kung tunay na taga Batangas ka, napakahirap Alibuyong yung gawa-gawa mo. Aba, ay pare, isulat mo ang Batangas na walang ba kung tunay na taga Batangas ka. Ay, isinulat mga kaibigan. Ay, ano kalagay? Atangas? Hindi, Sala. Hindi man Batangas. Sabi ko, pare, ano ka na? Batangas na walang ba, hindi mo kaya. Ay, anong hirap naman Alibuyong ang gawa mo yan? Aba, ay pare, pag hindi mo maisulat ang Batangas na walang ba, ay parang hindi ka taga Batangas niyan. Ay, paano Alibuyong ang agawin ko ron? Ay, napakadali pare. Batangas na walang ba, hindi mo kaya. Ay, napakadali pare. Paano Alibuyong? Ito, Batangas na walang ba, period. Ano ba nga napagawa ko sa iyo? Ang sabi ko sa iyo pare, isulat mo yung Batangas na walang ba, kung ano-anong inagagawa mo ay Atangas, na ano, ay Batangas na walang ba, period. Tapos naman ti pare, naku Alibuyong, pinahirapan mo ako. Yung pala sulat lana pa. Ay, ano pare, sabi ko sa iyo, isulat mo pare, yung Batangas na walang ba, ay hindi mo kaya, ano ka na? Talagang sabi ko sa iyo pare, naku, ay talagang lumawa ko sa barkada ko, paiyak na mga kasama. Hindi mo kaintindihan kung ano ang gawin. Kaya mga kaibigan, kita niyo ha?